Ngayon naman po ay napagkasundoan ng inyong IATF na ang mga gobernador at mga mayor ay mapapabilang na rin po sa priority A 1.5. Ito ang nilalaman ng IATF Resolution 115.B. Sa mga mayors at governors, magpabakuna na rin po tayo. Nasa anong estado na po tayo sa pagbabakuna? Tingnan natin ang infographic ng Simultaneous Vaccine Administration. Talaga naman pong inuna natin ang A1, A2 at A3. At ang plano po natin hanggang katapusan ng Mayo ay A1, A2, A3. Pero pagdating po ng third quarter, beginning June or possibly a bit earlier po, hanggang A4 at A5 ay mababakunahan na rin natin. Sabay-sabay na po yan. Kaya nga po hinahanda na natin yung ating mga mega at minsan giga vaccination centers. At pagdating po ng Agosto, sisimulan na po natin pati ang B, ang buong sambayan ng Pilipino hanggang ma-achieve po natin ang herd immunity dahil magkakaroon na tayo ng mga bakunadong between 50 to 70 million by the fourth quarter of 2021. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.